Yeah. Sabi nila, pampanganay daw ang unang nangangarap. Pero sa totoo lang, siya rin ang unang natututong isang tabi ang sariling pangarap. Yeah! 16 pa lang, trabaho na ang hawak, habang ang mga kaklase ko yabala pa sa pangarap. Hindi ako naiinggit kahit minsan masakit, dahil sa bahay namin gutom ang tunay na kalaban. Si nanay tahimik lang pero alam ko nag-aalala, si tatay napagod na sa kakahanap ng pagkakakitaan. Kaya sabi ko sa sarili habang mahigpit ang kamao, ako muna, ako ang sasalo. Mula noon, bawat umaga ay laban, bawat gabi ay dasal na sana sapat ang kinita. Hindi ko hinabol ang marangyang buhay, hinabol ko lang ang araw na sabay kaming kakain ng walang iniisip. Basta may ilaw ang bahay, kahit ako ang maubusan ng lakas. Basta may ngiti si nanay, kahit ako ang unang mapagod. Hindi sukatan ng yaman sa laman ng bulsa, kundi sa pamilyang buo sa bawat hapunan. Kung ito ang kapalit ng pagmamahal, pipiliin ko pa rin ang landas na to. Lumipas ang maraming tag-ulan at tag-init, unti-unting nagbago ang takbo ng buhay. Ang bunso'y nakatapos, may diploma sa kamay, habang si nanay umiiyak sa sobrang saya. Pagkatapos ng seremonya, may iniabot siyang maliit na sobre. Nakasulat lang para sa taong unang naniwala sa amin. Hindi ko napigilang mapaluha, hindi dahil sa sulat, kundi dahil ngayon ko lang narinig na may nakapansin pala sa lahat ng tahimik kong sakripisyo. May mga bayani na hindi nakikita sa telebisyon, hindi sumisikat, hindi pinapalakpakan, pero sila ang dahilan kung bakit may pamilyang hindi nawawalan ng pag-asa. Basta may ilaw ang bahay, alam kong sulit ang bawat pagod, dahil ang pangarap na ipinagpalikan ko noon ngayon, sabay-sabay na namin tinutupad. Kung may babalikan man ako, hindi ang hirap, kundi ang mga gabing magkakasalo kami, na may pag-asa sa bawat ngiti. Hindi lahat ng ilaw galing sa bombilya, may mga bahay na ang liwanag ay isang panganay na araw-araw pinipiling lumaban, para hindi kailanman mawalan ng pag-asa ang kanyang pamilya. Basta may ilaw ang bahay, kahit ako ang maubusan ng lakas. Basta may ngiti si nanay, kahit ako ang unang mapagod. Hindi sukatan ng yaman sa laman ng bulsa, kundi sa pamilyang buo sa bawat hapunan. Kung ito ang kapalit ng pagmamahal, pipiliin ko pa rin ang landas na to.
Hindi lahat ng ilaw galing sa bombilya. May mga bahay na ang liwanag ay isang panganay. La araw-araw pinipiling lumabang para hindi kailanman mawalan ng pag-asa ang kanyang pamilya. Yeah. May mga ngiting hindi nila alam. May katumbas na puyat. May mga taong tahimik lang, pero buong pamilya ang pasan. Yeah, tuwing madaling araw, ako ang unang nagigising. Tahimik na lumalabas bago pa magliwanag ang langit. Habang ang mga kapatid ko'y mahimbing ang tulog, dasal ko lang sana hindi nila maranasan ng hirap ko. Sa bulsa ko, barya lang ang laman, pero sa puso ko puno ng pangarap. Hindi para yumaman ng mag-isa, kundi para balang araw sabay-sabay kaming giginawa. Hindi nila alam, ilang beses akong umiyak sa pagod, ilang beses kong gustong sumuko sa gitna ng dilim. Pero sa tuwing maririnig ko ang tawanan nila sa bahay, parang may bagong lakas na bumabangon sa dibdib. Hindi nila alam na bawat ngiti ko'y may tinatagong pagod. Pero ayos lang, basta ligtas ang pamilya ko, kahit ako munang mapagod. Pinakamagandang tagumpay sa buhay ay ang makita silang umaangat kasama ko. Yeah, lumipas ang mga taon na parang hangin lang, hanggang isang araw may kumatok sa pintuan. Suot ng bunso ang toga, hawak ang diploma, yumakap siya sa akin na may luha sa mata. Sabi niya, "Kuya, kung hindi dahil sa'yo, hindi ako makakatapos." Hindi ko napigilang mapayak lahat ng pagod, puyat at sakripisyo. Biglang nagkaroon ng kahulugan, hindi pala nasusukat ang tagumpay sa laki ng bahay o sa kapal ng pitaka. Minsan ang tunay na yaman ay ang marinig ang salita. Dahil hindi mo kami iniwan. Hindi nila alam na sila ang dahilan kung bakit hindi ako sumuko. Bawat hakbang ko para sa kinabukasan namin, at kung uulitin man ang lahat ng paghihirap, pipiliin ko pa rin ang maging unang sasalo. Dahil ang pagmamahal sa pamilya hindi kailanman nagsisisi. Pero napangalang kahit di nasusulat sa payagan, pero nanakukit sa puso ng kanilang pamilya. Para sa kanila, sapat na yun. Yeah, para sa lahat ng panganay
mga taong piniling unahin ang pamilya bago ang sarili. 17 taon, maaga akong namulat. Hindi sa laro kundi sa hirap ng buhay. Habang ang mga kaibigan ko'y abala sa pangarap, ako na may naghahanap ng dagdag na pagkakakitaan. Pag-uwi sa bahay, si nanay tahimik na nakangiti. Kahit alam kong kulang pa rin ang ulam sa mesa. Tinago ko ang pagod sa likod ng taawa. Ayokong maramdaman nilang mabigat ang dala. Madalas kong sabihin ako na ang bahala, kahit hindi ko alam kung saan kukuha ng lakas. Pero sa tuwing maririnig ko ang tawag na kuya, parang nawawala ang lahat ng pagod. Ako ang tulay para makatawid ang pamilya sa unos ng buhay. Kung kailangan kong mapagod, ayos lang sa akin. Basta makita ko lang kayong ligtas at masaya rin. Ako ang tulay, hindi man perpekto, hindi rin mayaman, pero ang puso ko hindi marunong bumitaw. Kapag kayo ang dahilan ng bawat laban. Lumipas ang maraming tagulan at tag-init, unti-unting gumaan ang bawat umaga. Ang bunso'y nakatapos, may sariling pangarap. At si nanay mas madalas nang tumawa. Isang gabi habang sabay kaming naghahapunan, may iniabot silang maliit na kahon. Pagbukas ko, lumang gitara ang laman, kasama ang liham na may simpleng mensahe. Kuya, panahon mo laman para tuparin ang pangarap. Hindi ko napigilan ang pagluha, hindi dahil sa regalo, kundi dahil alam kong nakita nila ang lahat ng sakripisyong tahimik kong itinago. Kung ikaw ang laging nauna, darating din ang araw na may mag-aakay sa'yo. Kung ikaw ang laging nagbibigay, darating din ang panahon, ikaw naman ang bibigyan. Ako ang tulay, at hindi ako nagsisisi sa landas na pinili. Dahil ang bawat pangarap na natupad ninyo, parang pangarap ko na rin ngayon. Sabay-sabay na tayong umaawit. Wala nang takot, wala nang pangamba. Ang dating panganay na tahimik lang lumaban, ngayon ay may sarili ng liwanag. Di lahat ng tulay ikikita, pero kung wala sila, maraming pamilya ang hindi makakatimbili. Para sa lahat ng panganay, saludo ako sa inyo. Yeah. May mga kwento hindi napapanood sa pelikula, pero araw-araw nangyayari sa bawat tahanan. Noong bata pa ako, pangarap kong maging musikero. Tumugtog sa malalaking entablado, marinig sa radyo. Pero isang araw, tumigil ang oras sa aming bahay. Nawalan ng trabaho si tatay, umiiyak si nanay. Tahimik kong isinabit ang gitara sa dingding, at pinalitan ng bag na puno ng responsibilidad. Habang ang mga kaibigan ko'y humahabol ng pangarap, ako na may humahabol ng pambayad sa upa. Hindi ako nagtanong
kung bakit ako hindi rin ako nagreklamo sa bigat ng mundo. Dahil bawat gabi kapag sabay kaming kumakain, alam kong may dahilan ng lahat ng pagod ko. Hindi ako ang bida, ako lang ang unang tumayo noong lahat ay natakot. Ako ang unang nagsabing ako na ang bahala, kahit hindi ko alam kung paano. Kung may isang hiling lang ako, hindi yaman at hindi kasikatan, ang makita kayong lahat na masaya, sapat na yun para sa puso ko. Lumipas ang panahon, unti-unting gumaan ang buhay. Ang bunso'y nakapagtapos, may sariling pangarap na rin. Isang gabi, habang nagkukwentuhan kami sa hapag, may iniabot sa akin ng kapatid kong kahon. Pagbukas ko, lumang gitara ang nasa loob, parehong modelo ng gitara na matagal kong pinangarap. Sabi niya, "Kuya, noong kampi ang tinutulungan mo, hindi namin alam kung paano bumawi na yon." Kami naman, hindi ko napigilan ng pagluha, hindi dahil sa gitara, kundi dahil naaalala kong minsan ako rin pala'y may pangarap. Hindi ako ang bida, ako lang ang unang tumayo noong lahat ay natakot. Ako ang unang nagsabing ako na ang bahala, kahit hindi ko alam ang paano. Kung may isang hiling lang ako, hindi yaman at hindi kasikatan, ang makita kayong lahat na masaya, sapat na yun para sa puso ko. Hindi lahat ng sakripisyo ay may agarang kapalit, pero ang tunay na pagmamahal laging bumabalik sa tamang panahon. Hindi ako ang bida, ang bida ay ang pamilyang hindi sumuko. Ang bawat pagod ay naging tulay para sabay-sabay naming marating ang pangarap. Ngayon hawak ko na ulit ang gitara, kasama ang mga taong ipinaglaban ko noon. At sa bawat awit na aking kakantahin, kayo ang dahilan kung bakit hindi ako sumuko. May mga tao tahimik lang magmahal, tahimik lang magsakripisyo, at tahimik lang